Class, meron na tayo ng pangklase doon sa mga curtain. Kanta na tayo ng sumayaw. Ready na? Yes. Ang atong gipangalita kung tanan sa yan, tawagon ko ikaw, sa ngalan mo may katapusan, sa ngalan mo may kasanggaling, Panginoong Diyos ang sasambali. Ginoo kong Isus ang ating panlakid, sa ngalan mo may kaluwasan, sa ngalan mo ako sa ngalan ng Isus. O ikaw ginawa salik kaniya matudag kay ako. Ati darang nga sa'yo. Gani pa naman sa Diyos. O ikaw ginawa salik kaniya magurag kay adi garamat sa Diyos.